Hello mga idol, another day of my motovlog. So yun po, magkakabit tayo ng daing Cypher new emblem na conical, blue tip mga idol, open spec. So yun, pagkakabit natin noon, siguro mag-sound check tayo. Tapos titingnan natin kung ang performance niya mga idol. So maghahanap tayo ng kalsada na wala tayong maaabala or kung ano man ang magagalit sa atin. Tapos siguro nanda lang ako ng magbibideo, maghanap na lang magbibideo sa akin mga idol kasi wala tayong action camera. So yun, shoutout nga po pala kay Dado kasi yung pipe niya is hindi akin mga idol. Pahiram lang po niya yun. So yun, para sound check na din natin. What's up? So yun mga idol, ito po yung daing Cypher na pinahiram ng tropa natin. So, blue tip na conical, open spec kung hindi ako nagkakamali mga idol. Open spec siya. Tapos nahiram ko siya, wala siyang spring mga idol. Baka gawan na lang natin ang paraan. Siguro yung nakakabit sa pipe natin, lagyan na lang natin dito yung ibang spring niya. Kung makikita nyo mga idol, screen type siya mga idol. Screen type, kaya buong buo ang tunog nito mga idol. Sobrang ganda ng pipe na to. Tapos hindi pa kaya ng budget. So yun, hiniram na lang muna natin. So shoutout nga pala kay Dado kasi pinahiram sa atin yung pipe niya. At ayun, siguro kakabit na natin to sa motor natin. Ngayon mga idol, kakalasin po natin to ng 12mm socket. Tapos ito po, kakalasin din natin to ng 12mm socket at saka yung nasa kabila. Open range na lang para may pang tayo, may pamigil. Gamitin din natin to ng 12mm socket at saka 12mm na open range sa likod, parang pamigil. So ngayon mga idol, ito muna una natin kakabit. Elbow sa head, tapos wag yung muna masyado pakahapitan bago nyo ilagay yung canister natin, elbow na may canister. So ngayon mga idol, kabit na natin yung elbow niya na may canister. So yun, hindi muna natin masyado papakapitan. Kapitan muna natin mga idol is yung sa head. Tapos mga idol, hapitan nyo na dito mga idol. Tapos testingin natin kung may singaw. So yun mga idol, wala naman po siyang singaw. So yun, gagawa ko na lang ng paraan yung mga spring niya. Lalagyan natin yung spring para safe mga idol. Pero ngayon mga idol, sound check muna natin. Tatry natin dahil total naka-carb na naman tayo. So testingin na natin kung gaano nga ba kalakas yung daing na to.
yun mga idol, may natutulog nga po pala sa kabila. So sorry kapitbahay. Sorry po Ate Mel. So yun, okay naman siya, buong buo siya tumunog. Malakas din naman mga idol. So mas trip ko lang siguro talaga ang tube type mga idol. So comment na lang po kayo kung anong mas gusto nyo, kung itong Daeng Cypher or yung ion pipe mga idol na open spec. So open spec din naman yata ito mga idol, siguro open spec din to. So comment down below mga idol kung ano mas gusto niyo, ion pipe or Daeng, kasi gustong gusto ko din po magka-pipe ng ganon mga idol, malin sa dalawa. Depende po sa inyo mga idol kung sino po siguro mas madami. So yun na lang bilhin natin pag nagka-budget na tayo mga idol. So yun mga idol, okay na naman siya, wala po siyang singaw. Tapos nalagyan ko na siya ng spring dito. Hindi ko pa lang mailagay yung spring dito mga idol dun sa isa kong pipe. Tapos yun, walang singaw mga idol. Bala ko dun tayo mag-test run. So tignan natin kung ano nga bang performance ng Daeng Cypher at saka yung 30mm natin SWR dun sa kalsada, kasi may bagong gawa dito ang kalsada mga idol. So yun, bago tayo pumunta dun, magsha-shoutout muna tayo sa mga tropa natin. Shoutout lang tayo ng madali. So yun, shoutout lang po tayo ng madali. Shoutout po kay Kirby Gaming Bandingan from Mindanao, Sultan Kudarat. Shoutout sa'yo. Shoutout po sa pinsan ko na si Monjesen Adarlo sa nagtono ng motor natin. Shoutout po kay Kian Hailey TV. Shoutout po kay Godspeed Moto from Bicol. Shoutout po kay Motocore PH. Ride safe po. Shoutout po kay John Bernard Lumahan. Shoutout din kay Andre Goho Cruz. Shoutout po kay Tita Nita Panopio. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay John Paul Aliaga from Isabela. Shoutout po kay Jiro Iglesia from Paete, Laguna. Shoutout po kay Kyle Nicole Bulanon from Pampanga. Shoutout po kay Jax Rosales from Batangas City. Shoutout din po kay Cherry Rose lang. So yun, palomin na lang ako pag may sahod na. Shoutout po kay Chang. Shoutout din kay Lel Yad Kasabal from San Nicolas, Batangas. Shoutout din po kay Ronald Encina from Surigao. Shoutout din kay Silver Rakisa. Shoutout din kay Ralph Dison from Calamba. Shoutout din kay Arvin J Vlog. Shoutout din kay Aldrin Basihan from Caloocan mga idol. Dito niya ni-skip ang mga ads. So yun mga idol, wag po kayo mag-skip ng ads para may pang peso tayo mga idol. Shoutout din po kay Christian Cruz. Shoutout din kay Errol Aguilon from Davao Oriental. At shoutout kay Kent Jet. So yun mga idol, punta na tayo sa pagtatestingan natin. Kita na lang tayo doon. So yun, andito na po tayo sa bagong gawang kalsada na wala pong masyado tao at wala pong masyadong bahay. So dito po tayo magte-testing kasi po wala po tayong maabala. So yun, testingin na natin. At shoutout nga po pala idol sa may-ari ng helmet na to, kasi yung helmet ko is doon sa girlfriend ko. So, shoutout sa'yo sa nag-video sa atin. Tapos hindi pa ayos yung patakbo natin kasi hindi pa sanay. So yun, shoutout nga pala sa may-ari nito kay Iche Perez. So yun mga idol,
Please like, share, comment, and and subscribe. At huwag nyo rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. I'm out!